Hi everyone, welcome to my channel. I'm Anadel Kalagi Kotob, a financial educator. So yung video na ito para sa mga bagong member ng IMG. So DIY with me, do it yourself with me kung paano gumawa ng pre-recorded event funnels using yung Dominate Tools na meron tayo sa ating portal or yung isa sa IMG benefits na meron tayo, the Dominate Tools. So, yung unang gagawin po natin, mag-login po tayo sa ating portal. So, i-type lang po natin yung www.img-corp.net at mapupunta tayo sa ganyang page. Mag-login lang po tayo. So, pag naka-login na tayo sa ating portal, hanapin nyo yung picture na to. Nasa dashboard ninyo, scroll up nyo lang, no? At makikita nyo yung Dominate tool na ganyan. I-click nyo lang yung activate. So, pagka-click nyo dun sa Dominate tool na yun, na activate, mapupunta kayo sa ganyan ulit. Maglalagin ulit kayo kung ano yung login na info na nilagay nyo nung nag-login kayo sa portal ninyo. The same din sa paglalagin sa Dominate tool. So, yung agent code at saka yung password nyo. The same din sa password nyo sa pag-login nyo sa portal nyo. So, pagka-login nyo na sa Dominate tool nyo, ganyan yung magpapakita. So, i-click nyo lang po yung tatlong bar na yan. Pagka-click nyo yan, so pagka-click nyo yung bar na yun, no, yung tatlo, ito yung magpapakita. My funnels, virtual events, pre-recorded events. So, i-click po na. Pagka-click natin sa pre-recorded events, so ganyan po yung magpapakita. Empty pa siya kasi bagong member ka. Wala pang laman yan. So, i-click nyo lang po yung add new. Pero bago po tayo gumawa ng pre-recorded webinar, mayroon muna tayong gagawin bago tayo mag-create ng funnel sa pre-recorded events. Bago yung pre-recorded events, no, punta muna tayo sa email list. Click nyo yung email list. Bakit? Kasi kailangan natin malagyan ng pre-recorded webinar na email name. Dito, magdagdag tayo. So, pagka-click po natin dun sa email list, ito lang po yung nandito lang. Free SSBYF ebook list, IMG list, Kaiser list. Kaya kailangan natin magdagdag ng another email list or email name or list name. So, yung lalagay natin is pre-recorded. So, i-click lang po natin add new dyan, no? Mag-add lang tayo dyan. So, pagka-add natin dun sa add new, mapupunta tayo sa ganyang page. So, punta lang kayo sa baba, makita nyo yung list name. So, halimbawa, pre-recorded webinar, yun po yung ilagay natin. Pagkalagay natin dyan, i-click lang natin yung add. So, pagka-add na ninyo, pwede nyo i-click lang yung view all list para makita nyo kung na-add ba yung bagong nilagay natin, yung pre-recorded webinar. So, pagka-click nyo yung view list, ito na yung magpapakita. Diba? Dati 3 lang, ngayon 4 na. Bakit natin kailangan gawin muna to? Kasi pag gagawin na natin yung funnel, dito mapupunta lahat yung email na magsasubscribe sa pre-recorded webinar. Kung sino yung binigyan mo para makapanood ng pre-recorded webinar na ginawa natin. Ngayon, dahil nakagawa na tayo ng bagong list name, punta na ulit tayo sa pre-recorded events. So, pagka-click po natin dyan sa pre-recorded events, empty pa siya. So, i-click lang po natin yung add new. Pagka-add natin ng new, mapupunta na kayo sa ganyang page. So, dito sa IMG Dominate Tool natin, meron ng recommended videos na pwede mong ilagay as pre-recorded webinar. So, pagka-click mo dyan, meron kang pagpipilian. So, ito yung mga pagpipilian, no, na pwede mong gawin or ilagay sa pre-recorded webinar. Meron ng membership orientation na si Sir Jowen mismo, yung president ng IMG, nagsalita. Meron ding si Ma'am Shirley San Miguel. Meron ding iba't iba, no, na pwede mong pagpipilian. So, halimbawa, pinili natin si Sir Jowen, no, yung president ng IMG. Click nyo lang po yan. Kung meron naman kayong sariling video or meron kayong naptipuan na
membership orientation na ginawa ng one of our IMG members sa YouTube, pwede nyo lang din ilagay dito sa baba. Kung wala kayong napili dito sa recommended videos, ilagay nyo lang dyan yung URL dito sa baba. Then kayo din maglalagay sa duration of yung video na ilalagay nyo. Pero kung pipili kayo dito sa recommended videos, automatic na maglalagay na dyan yung ilan yung minutes, ilang seconds yung video. So gaya dito, pinili natin yung pre-recorded webinar ni Sir Jowen, the President of IMG. So automatic meron ng nakalagay na duration of video, yung 51 minutes and 6 seconds. Pagka nakapili na tayo dun sa recommended videos, ito naman, pipili tayo ng offer preset. Kung top membership benefits, IMG membership checklist, ito po yung mga pagpipilian. 10 and 25, Kaiser Code Turning Point, IMG attendance. So, kung pinili nyo po is top membership benefit, click nyo lang po yan. Then, time of offer, kung ilang minutes bago makita nung prospect nyo yung video. So, mag-set lang po kayo dyan ng time offer. So, pagkatapos na natin nalagyan yung offer preset, nakapili na tayo, tapos nalagyan na din natin ng time offer, let's say 10 minutes bago makita bibigyan mo ng link mamaya nito, itong gagawin natin na pre-recorded webinar. Then may offer button din, be an IMG member. Kung gusto nyong dagdagan ng now, lagyan nyo lang po siya ng now. And then yung offer button link is yung agent code mo saka yung imgcorp.com. Pagkatapos nung offer set, mapunta naman tayo sa basic configuration. Kung sariling video nyo yung nilagay nyo, bahala kayo kung anong gusto nyo ilagay na webinar name sa video na pinili nyo. Halimbawa, dun sa pre-recorded or dun sa recommended videos, nakapili kayo, pwede nyo ilagay IMG membership orientation yung webinar name at saka yung webinar title. Then, maglagay din kayo ng description, no? Webinar description. Pero kung nakapili nga kayo dun sa recommended videos, automatic ma-fill out ng photo. Automatic na may webinar name, webinar title, saka webinar description. So next, punta na tayo sa webinar schedule. So may 4 na pagpipilian dyan. Yung every, own, just in time, and instant. Let's say yung napili nyo na webinar schedule is instant. Click nyo lang po yung instant and then submit. Pag just in time naman, i-click nyo yung just in time. Papakita dyan na every 15 minutes and 30 minutes, 45 minutes, magpapakita yung pre-recorded webinar magiging available sa prospect ninyo or sa prospect client ninyo. Then, pagka-click nyo nga yung just in time, click nyo din yung submit. Then, kung on naman yung napili natin na webinar schedule, so may 3 po tayong dapat fill upan. Una, yung date. Pipili po tayo. Click lang natin yung arrow na yan. Then, pipili kayo kung anong date nila mapapanood yung pre-recorded webinar. So, pili lang po. Nakapili na kayo sa time, sa date. Next naman na pipiliin natin is yung time. Mag-set tayo ng time. Kung nakapili na tayo ng date, ano namang time or anong oras nila mapapanood. Pag nakapili na kayo ng time, sa location naman tayo. Click nyo lang yung down arrow na yan and then may pagpipilian na ng mga time. So, kung Philippine time, click nyo lang yung Philippine time. So, pag naset na natin yung date, time, and location, click submit na. Pag on naman yung pinili ninyo na webinar schedule. So, last na webinar schedule is yung every. So, parang gaya din ng own, pipili ka ng anong araw, anong oras, saka anong location. So, i-click lang po natin. We can choose, pwede tayong pumili ng 3 araw. 3 araw sa isang linggo na lalabas itong webinar, itong pre-recorded webinar, or 2 times a week. Depende po kung ano yung
gusto nyo. Ganun din sa every. Once na nakapag-set na kayo dyan sa every, no? Nakapag-set na kayo ng isang date at gusto nyo 3 araw, i-click nyo lang yung plus na yan na symbol and then madadagdagan kung anong araw ulit yung gusto nyo. Kung MWF ang gusto nyo, gaya na nakikita nyo dito sa screen na to, add lang kayo, no? I-click nyo lang yung plus sign para madagdagan kung ilang araw yung gusto nyo lumabas yung pre-recorded webinar. Kung 3 times a week or 2 times a week, click nyo lang po yung plus button na yan para madagdagan. Set nyo yung day, set nyo yung time, and location. So, once na set nyo na lahat, i-click nyo lang yung submit. So, pagka-submit nyo, click nyo ulit itong pre-recorded events. Kaya ako pinapaklik ulit yung pre-recorded events, hindi ka agad kasi nagpapakita yung ganyan eh. So, i-click nyo lang ulit yung pre-recorded events. Pagka-click nyo, magpapakita na yung nagawa natin na pre-recorded na webinar. So, i-click lang po natin yung build opt-in funnel para magkaroon na tayo ng link. So, i-click nyo lang po yan. Pagka-click nyo dyan, pagka-click nyo na dun, no, yung build opt-in funnel, kailangan nyo nang pumili ng template. So, 3 yung pagpipilian. Mayroon tayong IMG Membership Warm Market Funnel, IMG Membership Orientation Cold Market Funnel, at ito naman yung pangatlo, yung pre-recorded na Tagalog, IMG Auto Webinar Tagalog. So, kung ito yung gusto nyong piliin, click nyo lang po yan. Choose pre-recorded template and click Create Now. So, pagka-click nyo dun sa IMG Auto Webinar Tagalog, pagka-click nyo yung Create Now, mapupunta kayo sa ganyang site. So, meron ulit yung parang ginawa natin sa free ebook. Kung maalala nyo yung video ko na yun, kung di nyo pa napapanood, hanapin nyo lang sa YouTube channel ko, How to Make Your First Funnel Using Dominate Tool, yung free ebook. So, pagka-click nyo dun sa IMG Auto Webinar na napili nyo na template, yung pangatlo, mapupunta kayo dito, click nyo lang yung, ilagay nyo lang sa site ID, depende kung anong gusto nyong ilagay na title. So, gaya ng sabi ko, depende kung anong gusto nyong title, kung free financial planning, or pre-recorded financial coaching, or membership orientation yung ilagay nyo dito sa site ID. So, pagkatapos nyo na nalagyan yung site ID, punta naman na tayo dito sa email list. So, gaya ng sabi ko, di ba, pinagawan ko kayo ng email list bago tayo mag-proceed sa pre-recorded na paggawa ng pre-recorded events. So, pag i-click nyo, makikita nyo na yung pre-recorded webinar. So, i-click nyo yung pre-recorded webinar. Pagka na-click nyo na, napili nyo na yung pre-recorded webinar, click nyo na yung submit. So, pagka-submit nyo, ito na. Meron na kayong o URL na para sa pre-recorded webinar. Ganyan. So, kung ano yung URL nyo dyan o yung link na nagawa natin, yan po yung ibibigay nyo sa prospect na gusto nyo manood dun sa pre-recorded webinar na ginawa natin. Para maging professional, gaya sa ginawa ko sa free ebook, punta po tayo sa bit.ly para ma-shorten tong URL na to, hindi magpapakita yung agent code saka yung IMG Corp, ganon. So, punta po tayo sa bit.ly.com sa Google. So, yun nga po, i-click natin yung bit.ly.com para ma-shorten po yung URL, yung link na nagawa natin. So, pagka na-type nyo na yung bit.ly.com, mapupunta kayo sa ganyan. I-type nyo dyan, i-paste nyo dyan yung URL, and then click nyo yung shorten. Tapos, ganyan na siya, bit.ly na siya. Wala na yung agent code mo. So, mas magandang tignan. So, pagka-click ng prospect mo yung link na binigay mo, na na-shorten na natin sa bit.ly, depende kung ano yung template na napili po natin. Kung sakaling yung unang template, yung warm market, ganyan po yung magpapakita sa prospect ninyo. Ilagay lang nila yung name nila, yung email ad, saka mobile number para ma-proceed sila dun sa pre-recorded webinar.
So, another sample, ganyan din. Kung yung pinili natin yung IMG Auto Webinar na Tagalog, ganyan din yung magpapakita na page na kung saan magre-register sila. Kung sakaling yung pinili po natin na webinar schedule is instant, pagka-register po nila, instant na nilang mapanood yung IMG membership orientation na pinili natin dun sa recommended videos. Ganito naman magpapakita kung sakali yung webinar schedule na pinili po natin sa paggawa ng pre-recorded webinar is yung own or yung every. So, saka lang po nila mapapanood pag nandun na sa time na naset natin sa paggawa natin dito sa pre-recorded webinar funnel. So, ganun lang po kasimple yung paggawa ng pre-recorded webinar. So, kung di nyo kaagad na gets paano gawin, pwede nyo lang ulit-ulitin panoorin to. Then, para magawa nyo yung pre-recorded funnel natin sa Dominate Tool. Thank you for watching. I hope nakatulong tong video na to para makagawa kayo ng pre-recorded webinar funnel. Thank you. I hope nakatulong. Thank you for watching until the end. Bye!